Our video tutorial is about how to create a bootable Windows 11 o yung tinatawag nating UEFI o Unified Extensible Firmware Interface para sa bootable na Windows 11. Ano yung mga gamit na kakailanganin natin? So we need an 8GB flash drive, an ISO Windows 11, PC with Windows 8 or Windows 10 OS. Bakit Windows 8 at Windows 10? Para meron po siyang pang virtual drive na built-in. Hindi na tayo mag-install ng third party. Now, ito po yung ating ISO. And then, ilalagay ko po ngayon yung ating flash drive. Ito po yung aking flash drive SanDisk. Ilalagay ko sa USB 3.0, yung kulay blue. Ipa-plug ko siya. So, default, double-click po natin yung ating My Computer. Ang default po natin, pag dinouble-click natin ang ating My Computer, usually ang ating mga flash drive, ito po, 8GB siya, pero 7.42GB yung available. Ito po yung ating mga flash drive. Commonly, ganito po ang itsura niya. Ang format po niya is NTFS. So, ipo-format po natin yung ating flash drive. I-right-click nyo po, Format, and then, babaguhin natin, dapat naka-FAT32. Tapos, i-rename po natin ng Windows 11. Win 11. Now, quick format, okay lang po. I-start natin, okay? Mabilis lang po ito pag naka-on yung ating tinatawag na quick format. Now, pag natapos po yung quick formatting, ang gagawin po natin, ayan, okay nyo lang, click nyo yung okay, close nyo na to, close nyo po yung My Computer. Ito po yung aking ISO. Ang gagawin ko sa ISO ay i-mount po natin, mount. Now, pagka-mount po natin, yung nakikita nyo na po na to, ayan, yung nakikita nyo na yan sa inyong My Computer. Yan, ito yung ating virtual. So, pag nag-mount po tayo virtually, nagkakaroon tayo ng virtual drive. So, ito po yon. Tapos, ang gagawin ko po rito, ikakopy ko. Copy. So, Control A po kayo, and then Control C. Pupunta po tayo ng ating flash drive na pinormat. Ipe-paste lang po natin. Now, kapag pinaste po natin, remember po, aantayin lang nating matapos yung time. This would take 15 minutes, depende po sa speed ng inyong flash drive. Now, ipapass forward ko po ito para po mabilis tayong matapos. Now, kung tapos na po, ayan, ang gagawin natin ngayon, i-close lang natin. I-remove po natin siya. So, safely remove po natin siya. Eject natin. Yan, pagka-eject po niya, pakita natin yung, ayan po yung flash drive. Ang gagawin natin ay remove ko, and then ibabalik po natin uli. Tingnan natin kung naging bootable. Ayun, ang indicator na naging bootable po siya, napansin nyo po, napalitan po yung ating icon. Ayan, no? Ibig sabihin, this is a bootable Windows 11.